at dahil id pa rin ngayon at de pa rin namin kaya naman naisipan kong i-chat ang aking classmate kung meron silang gala at uh, meron daw silang pupuntahan sa beach kaya naman sabi ko eh sama ako dahil wala naman akong gagawin sa bahay at nakatinga lang ako. Kaya naman nag-chat agad sa akin ng classmate na sabi ay eh, papunta na raw sila rito para sunduin ako. At pagdating nga namin dito sa may jubail ay bumili muna sila ng isda para sa aming kakainin. Ang akala ko nga ay aming babaonin at doon namin kakainin sa resort. Pero hindi pala. Pero yung pala ay aming umagaan at tanghalian sa bahay. Kaya naman pagdating ko dyan ay niluto ko na yan mga pre. Bali dalawang klasing luto lang naman yan eh. Sinigang at pritong isda. At pagkatapos ko ang iluto ng uh, dalawang ulam ay syempre diretso na yan at kakainan na namin bago kami umalis. At dahil sabi ng aking classmate ay 30 minutes pa daw ang layo nun. Kaya naman eto't kumain muna kami lahat ng sabay-sabay para may lakas sa aming pagpunta don sa paglangoy-langoy. Eka nga. <laughs> Kaya naman pagkatapos naming kumain ay diretso na kami papunta ng beach. Kaya naman kung makikita nyo sa aming dadaanan ay napakaganda nga ng view dito sa may Jubail. At dyan pa lang sa may karsada ay eh, makikita nyo na ang dagat na napakaganda at napakaluwang. Kaya naman na-excite ako dahil nga first time kong makapunta rito sa Jubail at maligo na rin at the same time. Kaya naman pagbaba ako dyan sa aming sasakyan or sasakyan ng aking classmate ay dire-diretso na ako dyan pre sa may beach para man mapuntahan at uh, mag picture picture at mag selfie selfie at kung makikita nyo nga ay walang naliligo dyan sa dagat na aming pinuntahan or sa beach dito sa Jubail or sa place ng aming pinuntahan kaya naman eto't lilipat kami ng pwesto dyan pero bago kami lumipat ay nag selfie selfie muna kami dyan mga pre dahil napakaganda nga ng view at lumipat nga kami agad ng pwesto dahil nga bawal palang maligo doon sa aming hinintuan kaya naman pagdating namin dito sa aming pupuntahan na pwesto ay makikita mo nga naman dito eh madami nang naliligo. At kung mapapansin nyo marami ng mga nakatambay na ibang lahi. At ang iba nga ay nagsashower muna bago magpisaw sa may beach. Kaya kung makikita nyo pre ay may showeran dyan. Ayun o, no? ang mga itik naglulugnog na. Kaya naman sabi ko kay pare, Pre, videohan mo nga ako. Tako nga naman ang Kaya naman nagbanlaw muna ako dun ng konti. Sa konting shower. At uh, diretso takbo na yan sa may beach. Dahil nga excited ako eh. Parang bata na nakawala sa may hawla. Kaya yan, naglugluk na ako ng naglulug dyan. At nagdampisaw. At sila na pare naman andun nakatambay. Ayaw nilang maligo. Mamaya daw. Kaya naman eto at sinulit ko na at naglugluk na ako ng nagluglog Dahil syempre first time ko nga dito na maligo sa dagat ng Saudi Arabia. Kaya naman lumusong na ako dyan mga pre dahil may nakita akong lumalapit na itik. Baka mamaya ay bigla tayong tuklawin. Kaya naman umahon na ako dyan mga pre para naman ayain ko sila at sila rin naman ay maligo. Dahil ayaw nga nilang maligo kaya naman niyaya ko sila. Ayan na nga at palapit na ang itik sa akin mga pre. Kaya naman dali dali na akong umahon dyan para naman mayaya ulit sila pre na sila naman ang maligo. At wag naman akong puro akong nag enjoy kaya naman nagbanlaw muna ako diyan mga pre sa may gripo dahil dun sa shower ay maraming itik na nagbabanlaw. Kaya naman sabi nila pre ay sa susunod na lang daw sila. At habang nagbabanlaw nga ako diyan mga pre ay maraming naghihintay ng mga itik. Dahil nga nakapila ang showeran doon dahil napakadami nang naliligo ngayong hapon at marami na ring dumayo. At dito pala sa beach na aming napuntahan ay hanggang may araw lang ang pwedeng maligo at pagka dumilim na ay bawal na. At may harang lang din po ang beach dito at may limit lang ang pagpwede mong pagliguan. At sabi naman ng aking mga classmate ay uh, sa ibang lugar naman tayo at sila daw ay mangingisda. Kaya naman lumipat na kami at para mangisda sa aming pupuntahan. Dahil doon sa aming pinagliliguan ay bawal mangisda. Pero sabi naman ng aking classmate ay dati nangingisda daw sila doon at uh, popwede. Pero ngayon ay uh, bawal na. Kaya naman dito lumipat na kami sa may pal pwedeng uh, pagdaan or uh, po pwedeng pagulihan kaya naman makikita nyo naman dito ay napaganda ng place at uh, pwedeng tam tambayan kaya naman pag hinto namin dyan ay nagmerienda muna kami dahil nagutom na nga kami at uh, kaiikot at uh, kaliligo na rin pero yung ibang kasama ni pare ay hindi naligo next time na lang ay siguro ay nagsawa na rin sila dahil matagal na nga dito sila sa Jubail at ako naman ay first time ko lang kaya naman ako ang nag-enjoy Thanks nga pala. Pag pagkatapos nga namin kumain or magmeryenda, ayan, diretsyo na nga kami sa palaisdaan or sa pinagbibingwitan nila na bato-batong lugar. At dito nga ay napakadami nangingisda mga pre. May iba't ibang lahi din po na nanguhuli or namimilwit. At bawal pala dito na maglambat. Basta ang gagamitin mo lang ay pamingwit. Kaya naman ayan sila pre ay nakahuli na agad ng isang dinosaur fish. <laughs> Hindi, maliit lang po yan ang nahuli nila. Kaya naman binaba ko yan para tulungan at para alisin ang nahuli. At after pakingisda ng mga kasama ng aking classmate ay inabot na kami ng gabi. At hanggang dito na lang ang vlog for today. Thanks for watching and God bless everyone. See you my next vlog. Alright.